nun, gugulayin ko yung unod niya or yung bunga, gagawin kong ginataan. Ayan, tara samahan niyo ako. Ayan, maputik. Ayan oh. Ang ganda niyan oh. Maliliit pa. Yan, ang laki. Ang galing ng papa ko talaga magtanim. Mataba dito ang mga gabi, mga kadayot kasi ano to, may tubigan dyan oh. Galing yan sa balon, yung tubig na yan dyan sa gilid. Ito oh. Yan. Ito. Tama na to, pwedeng. Ang gabi kasi mga kadayot, walang sayang kasi itong dahon niya, pwede nang gulayin, laing. Ito namang unod niya, yung ganyan, ginagawa namin ginataan. O yan. O yan, dami. Andino ng balon. Ito yung chinilas ko, puro putik. Hugasan ko muna. Grabe ng pawis ko. Pinagpawisan na ako kanin ito.
gugulayin ko tong dahon mga kadayot. Yan, walang sayang ang gabi. Dahon, bunga. Asin.
Ayan, ito na mga kadayot ang pangalawang gata. Ayan. Kumulo na siya. Kaya ilalagay ko na una yung tangkay. Ayan. Yung tangkay ang una. Tapos, ipapatong sa tangkay ang mga dahon. Dahon ng gabi. Ayan. Ayan. Hayaan lang siyang kumulo. Huwag nyong haluin, tas takpan nyo muna. Ayan. Ayan. Ibinuhos ko na yung unang gata. Ayan na. Kapag luto na guys, ayan, ibubuhos nyo na yung unang gata. Timplado na yan, kaya, ayan. Kasi yung unang gata, nagmamantika yun. Kaya yun ang pinapahuli kong ilagay. Para yung lasa niya. Ayan. O, diba? Tapos, ayan, nilalagay ko na yung sili. Siling labuyo. Ayan. Hindi siya sobrang anghang. Tama lang yan. Ganyang karaming sili. Ayan. Haantayin ko na lang na medyo matuyo at pwede na pong ulamin ang ginataang laing with baboy. Ayan. Kung nakikita nyo, tuyong-tuyo na siya. Nagmamantika na siya. Ayan. Ang sarap! Yum, yum, yum. Pwede nang kumain. Ito na mga kadayot. Ayan. Presenting ang aking lutong laing with karni ng baboy. Ayan. Sobrang mantika niya. Sobrang sarap. Ayan. Yan. Kain tayo mga kadayot. Yan. Kumingay. Kain tayo. Kain. Ha? Kain. Yummy! Ano sabihin mo? Yummy! Yummy! Atane! Mainit. Yummy! Karni mo ba? Karni mo? No. Ani. Ano? Yummy! Sabi mo. Ano? Yummy! Yummy. Kaunta mga kadayot. I'm a diode in bag ako and diode. Kain po tayo mga kadayot. Ay! Ito, karni. Ito. Eh, kung bago ka lang po sa aking channel at ngayon lang po kayo napadaan, please po, pag-subscribe po at pakihit na rin po ng notification bell para updated kayo sa aming mga vlog. Ayan, probinsya vlog. Ayan. At sa mga, huwag ka muna magbabay. Shoutout po nga pala sa mga luma kong mga subscriber at sa mga bago ko pong subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa aming channel. Ayan, nagpapasalamat po ako sa inyong panonood. At sa mga hindi po nag-i-skip ng aking ads. Thank you po. At ito yung kadayat na nagsasabing maraming salamat po. God bless everyone. Thanks for watching. Bye-bye.